Michael Santiago, Leonarda Gonzalez, Serapin and Adoracion Malyari, Ed and Lisa Abrenica, Jason and Cristina Flores. Pasasalamat nila Teresita and Elpidio Bailon, Nora and Jimmy Sagum, Joseph and Marian Manalili, Tess Espiritu, Joby Bulaon, Bonifacio and Teresita Gonzalez, Sunny and During David, Apolonio and Gina Bautista, Bahay Pari High School Batch 74, Orly and Joan Sanchez, Joanna Magat, Ana Marie Magat, Leoncia Yabut, Reynaldo and Linda Malyari, Larry and Lily Clemente. Pasasalamat na Lucky and Erica David Cruz, Nerissa Cano, Cerisa Cano, Almario and Sol Ramirez, 3A's Kids, Randy and Vilma Castro. Pasasalamat nina Cap Dean Pelayo, Tech and Rose Taruk, Velinda Cruz, Mary Rose Magat, Ryan Salaysay, Leoncia Limhoco, Charles and Joshua Hidalgo, Perez family. Para sa wedding anniversary ni na Luciano and Angelina Luctu, Rudy and Virgie Mandilag. Special intentions ni na Gisette, Micaela, Rafael and Gabriel Texon, Aimee, Ruby Limhoco, Bianca May Limhoco. Para sa personal na intensyon ni na Jason David, Donna Lisa and Anthony Fardo. Para sa pasasalamat sa kaarawan ni na Joy Galang, Joyce Abraham, Geoffrey Bata, Rosette Mangulabnan, at Marvin Aguinaldo. Para sa paggaling, special intention ni na Maria Teresa Blas, Macapagal family, Richard and Maria Celeste de Guzman, Remy and Sita Maglangke, Marcelisa Conanan. Personal intention ni na Erica and Lucky Cruz at Annie Rose Santo Tomas. Para sa pagaling ni na Flor Eugenio, Kayla Mangyu, Chase Mangyu, Rose Mangyu, Kenneth Paul Mangyu, Camille Mangyu, Kevin Mangyu, Lucia Salazar Mendoza, Lucia Cruz, Maria Elena Bailon, Alexander Reyes, Rodrigo and Eduardo Liwanag, Catherine Santos. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Angelito Jr., Rustica, Esperanza, Gregorio Jr., Crescencia, Arceli, Evelyn Rosario, Apolonio Wilfredo, Cristina, Minerva Milencio, Lisa, Paulino Perpetua, Newton Jan, Corazon, Prudencio Sr., Ambrosia, Jose, Maria, Martin, Arturo, Lydia, Adriano, Luisito, Demetrio, Erlinda, Ferdinand, Filomena, Rosalina, Feliciano, Reynaldo, Leonora, Armando Jr., Amando, Annalyn, Felicissimo, Lita, Oscar, Norma, Anacleta, Rolando, Perla, Pedro. Salamat po.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din naman po. Mga kapatid, tayo po ngayon ay nasa ikasyam at huling araw ng ating sama-samang paghahanda para sa kapistahan po ng ating mahal na ina, ang Nuestra Señora de la Merced. Palakpakan muna po natin ang ating mahal na ina. Kaya't sa misang ito, patuloy po ang ating pagpapasalamat sa ating mahal na ina na lagi pong gumagabay at nananalangin para sa atin. At gayon din po sa araw na ito, ipinagdiriwang po ng ating simbahan ng kapistahan ni Padre Pio. Kaya't sa misang ito, isama natin sa ating mga panalangin ang lahat po ng ating mga kapatid na may karamdaman. Hilingin natin kay Padre Pio ang kanilang kagalingan. Mga kapatid, upang tayo pong lahat ay maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang, ihanda muna natin ang ating sarili. Sa kaunting katahimikan, tanggapin muna po natin lahat ng ating mga nagiging pagkukulang at pagkakasala, at buong kababaang loob tayong humingi ng kapatawaran. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Sa mga taong pinatulungan niya, pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasama ka namin, ipinapuni ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mo, Panginoong Diyos.
Ginoong Jesucristo, bugtong na Panginoong Diyos natin, ang Ama, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaligtasan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nalulugod sa kanan ng Ama. Maawa ka sa papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaligtasan. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang ang Jesucristo, ang Panginoon, sama ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa Manalangin tayo. Mga kapatid, yuko po natin ang ating mga ulo. Ngayong nasa ikasyam at huling araw na tayo ng ating pagnunubena, muli po sabihin natin sa ating mahal na ina, ang mga nais po nating ipanalangin niya para sa atin. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob kami mabighani sa pagkauliran ng iyong mga banal na pumili sa lalong mabuting pamumuhay. Pakundangan sa paggunita namin kay San Pio na nais naming tularan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat
ni Propeta Ageo. Ikalawang taon noon ng pamamahala ni Haring Dario sa Persia. Nang unang araw ng ika-6 na buwan, tinawag ng Panginoon si Propeta Ageo. Pinasasabi kay Zorobabel na gobernador ng Huda at anak ni Siltiel, at ang punong saserdote si Josue na anak naman ni Josadak. Ganito ang sinabi ng Panginoon. Ipinamamalita ng bansang ito na hindi pa panahon upang muling itayo ang templo. Sinabi nga ng Panginoon sa mga Israelita sa pamamagitan ni Propeta Ageo, magaganda at maayos ang inyong mga tahanan, ngunit pinababayaan ninyong wasak ang aking bahay. Isipin ninyong ang inyong kalagayan. Marami ang inyong inihahasik, ngunit kakaunti ang inaani. Kumakain nga kayo, ngunit hindi nabubusog. Umiinom kayo, ngunit hindi nasisiyahan. Kumikita nga ang mga manggagawa, ngunit ang kita nila'y parang nahuhulog sa buslong butas. May damit nga kayo, ngunit hindi makaalis ng ginaw. Isipin ninyo ang mga nangyayari sa inyo. Kumuha kayo ng kahoy sa bundok, gawin ninyo uli ang aking templo, at doon ko ihahayag ang aking kaningningan. Sa gayon, ako'y masisiyahan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang Panginooy purihin, awitan ng bagong awit. Purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, O Israel, dahilan sa manlilikha. Dahilan sa iyong hari, ikaw Sion ay matuwa. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Purihin sa pagsasayaw, purihin ang kanyang ngalan. Alpat tambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginooy nagagalak sa kanyang mga hirang. Sa nagpapakumbabay, tagumpay ang ibibigay. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang. Sa kanilang pagpipista ay magsaya at mag-awitan. Sa pagpuri sa Panginoon ay bayaang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Tayo po'y magsitayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nabalitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng ginagawa ni Jesus. Nagulo ang kanyang isip
sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista. May nagsasabi namang lumitaw si Elias, at may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kaya't ang sinabi ni Herodes, pinapugutan ko si Juan, ngunit sino ang nababalitang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya, at pinagsikapan niyang makita si Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang gabi po sa lahat. Happy Fiesta! Palakpakan ho natin ang mahal na Nuestra Señora de la Merced. Halos minsan isang taon na lang tayo kung magkita. Kaya, kumusta po kayo? Kinumusta ko kayo, hindi nyo ko kukumustahin. Kumusta ho kayo? Kung ako po ang tinatanong ninyo, kumusta ako? Kitang-kita, ebidensya. Lalong gumagandang lalaki, ano po? Oo. Salamat po. Yung nasa likuran ko, bahala na siya. Pagtanggol niya, sarili niya, ano po? Siguro, wala namang nagtatanong sa inyo kung sinong magmimisa ngayon kasi halos kilalang kilala niyo na kami dahil matagal din ho tayong nagkasama dito sa parokya ng ating mahal na ina. Mas matagal po ang nasa likuran ko si Among Steve, 6 na taon. Ano po, sayang nga lang at hindi namin nakapiling ngayon. Ang isa pa sana, di ba 3 stooges kami? Kaso, 2 na lang ho ngayon, 2 na lang kami. Hindi nyo itatanong kung sino ang mga ito kasi kilalang kilala ninyo. Pero kapag may mga tao tayong nakikita at naririnig na bago at maraming sinasabi tungkol sa kanila, naku, napapatanong tayo at ang tanong natin, sino ba yan? San galing yan? Anong meron dyan? Ano po? Kasi doon sa parokya ko, doon sa may San Fernando, may pinagkakaguluhan itong mga kabataan ngayon. Yung mga kaedad ko dyan siguro hindi na rin natin alam. Pero lahat ng nasa labas, palagay ko, kilalang kilala sila. BTS. O nag-react yung sa labas, kayo walang reaksyon. Matatanda na kasi kayo. Pare-pareho tayo. Ano po? So hindi ko kilala. Sabi ko, sino ba yung mga yan na pinagkakaguluhan? Yung mga yan. Minsan niyaya pa ako. Pumunta kami dito sa may Capitol, sa napakalaking McDo. At tapos bumili kami. Pagka abot sa amin nung pagkain namin, nag-agawan sila. Alam nyo, pinagkagawan, hindi yung McDonald's. Ang pinagagawan ay yung supot. Kasi nandun yung BTS. Ano po? Anong meron dyan? Pero hindi ko na pinakyalaman. Bakit? Yung Big Mac sa akin. Wala na akong pakialam sa kanila. Ano po? Kapag may sikat na ganyan, hanggang kanina tinatanong ko, ano nga ba ibig sabihin ng BTS? Iba-iba na yung sinasabi. Hindi ko kami sigurado. Sabi ng isa, behind o beyond the scene. Ay, sabi ko, wala akong panahon at pakialam siguro dahil hindi ko na kapanahunan kung baga. Kapag ang isang tao ay sikat, kapag ang isang tao ay nagkakaroon ng popularidad, ang unang tinatanong natin, sino yan? Hindi ba? Noon pong panahon ng ating nagpipista ngayon si Padre Pio, siya po ay naging tanyag. Hindi lang tanyag, kundi talagang pinag-usapan ng lahat. Isa siya sa mga banal na taong namuhay dun sa late after the World War II. At hindi lang yon, siya po ang kauna-unahang paring magkaroon ng stigmata. Alam natin yung stigmata, ano po? Yung kanyang kamay ay nagdurugo dahil ito ay kaloob ng Diyos sa kanya dahil sa kanyang kabanalan.
Few years back, ako po ay nagkaroon ng pagkakataon, pinalad po ako na makarating dun sa libingan ng ating mahal na patron na pinagdiriwang ngayon si Padre Pio. At ang dami ko hong narinig na kwento tungkol sa kanya. Sino nga ba si Padre Pio? Yan ang unang tanong natin. Pero yun nga ho, isang napakadakilang santo. Siya po'y kilala sa pangungumpisal. Siya po'y uupo sa kumpisenaryo nung kung may ilang oras lang. Pero kapag ka nangungumpisal ka sa kanya, ito ho yung nakakabilib. Sinabi mo na yung kasalanan mo, sasabihin niya sa'yo, meron pa. Meron pa. Nababasa niya. Pati yung nasa loob mo, pati yung nasa isipan mo, alam niya kung meron ka pang itinatago sa kanya. Siya rin ho ay biniyayaan ng tinatawag na by location. Andirito siya sa bahay, pare, maaari siya nandun din sa pulunggubat. Dalawang presensya sa iisang tao, by location. Isa po sa mga pari natin di sa Pampanga ay nakaharap si Padre Pio. Wala na rin ho siya ngayon, si Monsignor Odon Santos. Hindi kilala ni Padre Pio na siya isang pari, pero dahil siya bumisita doon po sa parokya ni Padre Pio, kaagad niyang nakilala, sabi ni Padre Pio, pari yan, pagmisahin ninyo. Alam na alam niya, ano po, yan ang kadakilaan at kabanalan ng ating mahal na santo ngayon. Siya po ay namatay noong September 23, 1968. Not long after, in 2000, nagkaroon po ng dapat canonization. Pero bago ka makanonize kasi, kailangan magkaroon ka ng isang talagang matinding milagro. Isang bata, Mateo Pio Callela, kundi ako nagkakamali, 7 years old. Ang kanyang ama isang doktor na naglilingkod din doon sa parokya ng ating mahal na si Padre Pio. At lahat ay napunta na doon. Nung siya ay magkasakit, siya ay dinala sa isang ICU. At unti-unti na hong bumibigay lahat ng organs ng kanyang katawan. 7 of them, if I'm not mistaken. Wala na talaga. Kaya sabi ng doktor, hinihintay na lang ang kanyang pagpanaw. To their surprise, the following morning, gumising ang bata. Normal ang bata. Walang sakit ang bata. At nang siya'y magkwento, meron daw isang matanda na puno ng balbas na nag-akay sa kanya at sinabi sa kanyang, wala ka ng sakit. Ang karamdaman mo ay pumanaw na dahil ikaw ay inibig ng Diyos. Mga kapatid, yan po ang buhay ni Padre Pio. Paano siya naging banal? Paano siya nagkaroon ng ganitong kredibilidad? Ika nga, palagay ko, iisa lamang ang sagot. Hinanap din niya si Jesus. At si Jesus ang naging sentro ng buhay niya. That even Jesus would always admit, telling us that He's always filled with the Spirit. Palagay ko ito rin ang narinig at naisabuhay ni Padre Pio. Siya ay pinuspos ng banal na Espiritu. Kaya ito rin ang ating hinihiling ngayon. Puspusin tayo sa biyaya ng banal na Espiritu. Tayo na biniyayaan, sabi nga ng tema natin, pagdala tayo ng biyaya sa iba. Pero ang tanong, paano tayo magkakaroon ng biyaya? Paano natin mapupuspos ang sarili natin sa banal na Espiritu? Mga minamahal na kapatid, ito po ay isang paglilinis ng ating kalooban upang mabigyan natin ng puwang, mabigyan natin ng lugar ang banal na Espiritu sa ating buhay upang tayo man ay maging dakila, hindi lang para sa sarili, kundi dakila sa harap ng Diyos at sa ating kapwa. Para ho natin maintindihan yan, may mga pagkakataon na punong-puno tayo, ano po. Di ko alam kung naalala pa ni Among Steve, one time, nung kami po'y nagre-recollection pa doon sa may Chapel of the Holy Eucharist, yung mga pare every last Monday, nagkakaroon kami ng recollection.
yung home parking doon, medyo di ganong maganda. Kapag umulan na gaya nito, puno yun ng putik. Kaya, during rainy days, agawan ho kami doon sa parking, malapit doon sa hall kung saan kami nagre-recollection. Ano po? So, ang paring mataba ay napaaga. O wag kayo kontra. Di kami na late kanina, nandyan na kami. Pero hindi lang kami makapagsimula. Ano po? So, hindi ako na late, nauna ako. So, I got the best parking nung nandun na ako. Eto na ngayon, uupo na ako, tanda ng makinig sa recollection. Dumating yung asungot sa likod ko. Sabi niya sa akin, May, tanggalin mo yung kotse mo doon. Ano ka, sinuswerte? Pagtanggal ko ng kotse ko, ikaw magpapark doon. Di ba? Swerte na, po. Swerte naman niya. Pero ang sabihin niya sa akin, bahala ka. Si Apo Seto, mababasa. Siya pala yung kukuha ng parking ko. Kaya ano ginawa ko? Ganun ba? Madibilis ho akong bumaba at saka nilayo ko na yung sasakyan at kahit nandun na ako sa putikan, okay lang. Basta si Apo Seto ay maipark yung sasakyan niya dun sa malapit na yon. Anong ginawa ko? Anong ginawa ko? Ayaw kong kausap ng mga yun. Simple lang yung ginawa ko, hindi ba? Nagbigay ako ng lugar. Nagbigay ako ng puwang para mailugar si Apo Seto dun sa kanyang parking. Mga minamahal na kapatid, ito ang hamon sa atin. Last year po kami nagkaroon ng recollection, ay retreat bale, at ang isa sa mga speakers namin, si Father Josel Henson, ang presidente po ng University of the Assumption. Ibinahagi niya sa amin si Marie Kondo. Siguro narinig na ninyo yan, lalo na yung mga active sa social media. Yan ho ay isang psychologist na in decluttering. Tatanggalin lahat ng mga hindi na kailangan. Hindi lang yung hindi na kailangan, kundi pati yung mga bagay-bagay na hindi na nakapagbibigay ng tuwa at galak sa iyo. Few weeks pa lang, ito pa lang September nito, kung di ako nagkakamali, i-feature yan dun sa, ano nga ba yun? Yung sa Channel 7, Pinaka. Papanood niyo yan? Papanood mo yan? Pinaka, ano po. Ano yung mga bagay-bagay na kung minsan nakakasikip na sa bahay natin, hindi na natin pinakikinabangan, hindi na nagbibigay ng tuwa at galak sa atin. Subukan niyo ho, pag-uwi niyo, buksan niyo yung closet niyo. Ang dami niyong damit. Pero tanong, sinusuot mo ba lahat yan? Ang dami mong sapatos. Tanong, pag sinuot mo ba yan, hindi mawawala ng swelas? Pag sinuot mo yan at bumaha, kaya ba yung baha? Ano po? Hindi na. Marami kang mga gamit kalakuti dun sa iyong kusina. Pati yung pinagkainan mo ng Jollibee, Chowking, McDo, lahat na lang yata nandun. Ano po? Tanong, kailangan mo pa ba yan? Di ba't nakakasikip na lang sa iyan? Yan ang punto ni Marie Kondo. Lahat ng yan, tanggalin mo para lumuwang ang iyong isipan. Lumuwang ang iyong pananaw at magkaroon ka ng lugar para sa sarili mo. Ito ang hamon sa atin ngayon ng Panginoon. The Spirit is always there. Ang banal na Espiritu ay laging naririyan. Hindi ba't lagi nating sinasabi that we are the temples of the Holy Spirit. Tayo ang tahanan ng banal na Espiritu. Pero ang tanong, how much of ourselves do we really put the Holy Spirit into our lives? How much do we welcome Him? Paano natin siya tinatanggap? Baka naman punong-puno yan. Paano ka magkakaroon ng espasyo? Para yung paring mataba, tuwing fiesta, paborito ko yan. May talent ho ako dyan. Bakit? Doon sa unang bahay, eto muna yung kakain. Pangalawang bahay, ito. Pangatlong bahay, ito. Pangapat na bahay, ito. Kaya, ang ina-accommodate ko hanggang 5, hanggang 6, ay hindi ho kayo mapapahiya.
Pagdating ko sa inyo, kakain at kakain pa rin ako. Ano po? Pero kahit gaano kalaki yung aking kargada, pagdating ng 6, hanggang doon lang. Pag may pang-7 pa, kahit nandyan yung napakasarap na pagkain, kahit na nandyan yung pinakapaborito ko, ano po? Nako, hindi na pwede. Ang sagot kung bakit? Wala nang lugar. Wala nang puwang. Wala nang espasyo. Ito ho ang ating pagninilay sa gabing ito. How much space do we give to the Holy Spirit in our hearts, in our lives? Mga minamahal na kapatid, at tayo po'y nasa pinakawakas na ng ating pagninilay, ng ating paghahanda para sa kapistahan ng mahal na ina. And I think she's the best example. She's the best model for all of us. Siya na laging puspos ng banal na Espiritu, hindi ba? Kaya siya nakapag-magnificat. Siya na puspos ng banal na Espiritu, ibinigay niya ang kanyang fiat, ang kanyang oo sa Diyos. Siya na puspos ng banal na Espiritu, buong tapang at buong paninindigan, tumayo siya sa ilalim ng krus ni Jesus. That is the woman filled with the Spirit. Yan din ho ang ating laging dinadasal. Aba, Ginong Maria, napupuno ka ng... At kanino galing ang grasyang yan? Hindi ba sa Kanya ang biyaya? It is through the Holy Spirit na siya po ay naging tahanan ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Diyan isisilang ang mahal na anak ng Diyos. Ito po ang ating pagninilay sa gabing ito. Ngayon natatapusin na natin ang paghahanda at pagninilay sa kapistahan ng mahal na ina ng awa. Ito rin nawa ang mamutawi sa ating buhay, sa ating puso, na tayo ay may laging espasyo, tayo ay may lugar, tayo ay may puwang para sa banal na Espiritu. Kagaya ni Padre Pio, makikita ang kabanalan, ang ating pagiging mabuti at mabait para sa iba. Gayon din naman, in Jesus' time, dito sa ating ebanghelyo narinig natin, sino ba yan? Sabi ni Herodes. Bakit? Kasi kitang-kita sa kanya ang aksyon ng Diyos. Kitang-kita sa kanya ang Espiritu ng Diyos. Siya'y puno ng Espiritu. At ang ating mahal na ina, siya na napuspos ng awa, siya na napuspos ng biyaya. Tayong lahat ay pinagkalooban niya ng biyayang ito. Naway may pagkaloob din natin ng biyaya sa iba. At habang pinagpipistahan natin ang mahal na si San Padre Pio, sana kagaya ng lagi niyang sinasabi, pray, hope, sabi niya, and then love Jesus Christ. Sa panahon na nandirito tayo sa panahon ng pandemya, wala tayong ibang kayang gawin. Wala tayong lakas ng loob kung hindi tayo mananalangin. That is the only weapon we have para malabanan itong ating krisis, itong pandemya, sa pamamagitan ng pananalangin natin. At umasa tayo na ang bawat isa ay manalangin upang ang Diyos na puno ng awa sa pamamagitan ng mahal na ina, maranasan natin ang awa ng Diyos. Ang lahat ng ito ay lilipas. Ang lahat ng ito ay maaayos din dahil may pag-asa tayo sa Diyos. Amen. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo sa araw-araw na ito upang patuloy nating madama na kasama natin ang Panginoon sa lahat ng ating mga gawain. Ating pong idalangin, Panginoon, kaisa namin, dinggin mo kami. Panginoong kaisa namin, dinggin mo kami.
Nawa ang simbahan sa pamumuno ni Papa Francisco ay patuloy na maging matatag na muog na masasandalan sa panahong ito ng pagsubok at karamdaman. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoong kaisa namin, dinggin mo kami. Nawa ang mga lidero ng pamahalaan at mga alagad ng medisina ay gabayan ng Diyos sa paghanap ng lunas at sa pagpigil sa pagkalat ng COVID-19. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoong kaisa namin, dinggin mo kami. Nawa, tayong mga nagmamahal kay Maria ay maging buhay na halimbawa ng pagtalima sa atas ng Diyos at tumulong sa kapwa ng may tunay na malasakit. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoong kaisa namin, dinggin mo kami. Nawa ay mabigyan ng lunas ang mga may sakit, lalo na ang mga naging biktima ng pandemyang ito. Si Kristo nawa maging pag-asa nila sa banig ng karamdaman. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoong kaisa namin, dinggin mo kami. Nawa ang lahat ng yumao ay makasama ni Kristo sa langit na siyang tunay nating tahanan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoong kaisa namin, dinggin mo kami. Ama, narito ang mga panalangin ng iyong mga anak. Nawa sa aming pamimintuho sa mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, ay mabigyan ng katuparan ang hinihiling namin sa iyo ng mga mananampalataya sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsitayo po ang lahat.
Manalangin kayo mga kapatid upang ating pagkain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang aming mga alay na nasa iyong dambana, para parangalan ang banal na si San Pio, ay amin ngayong inihanda. Inihiling namin ang iyong awa upang maikol sa iyo ang mga ito, ang pagsambang dakila, at makamit para sa amin ang iyong pagpapalang masagana sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo naming Panginoon. Ngayong si San Pio ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Jesucristo na maasahan sa katapatan, inihayag ang pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang inuukol kaysa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kalob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusaloob na maging handog, hinawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya. Inabot ito sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman ang matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niyang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ang dugo ng bago't walang gantipan. Ang aking dugo na ibubus para sa inyo at para sa lahat, para sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Kami nalubos mong tunay, Poong Jesus, naming mahal. Iligtas mo kami rangal, Poong Jesus, naming mahal.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat mong tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Orsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ni San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo, kaysa ng mga apostol, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, lahat ng mga banal, Santo Padre Pio, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ngayon mga kapatid, bilang isang pamilya ng Diyos, sama-sama po natin ngayong awitin ang panalangin na itinuro sa atin ng Panginoong Hesu Kristo. Hinihiling namin kami Diyos sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan,
samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magbigayin po tayong lahat ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kapayapaan po sa inyo lahat. Mga kapatid, ito ang ating Panginoong Yesus. Siya ang tunay na nilalaman ng ating mga puso. Mapapalad tayo ginanyan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Katawan ni Kristo, Amen.
Tayo po'y magsilod. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya mo kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot ng kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipat ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudumlog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Petrosina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at pintakasing Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Tayo po'y magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, inihiling naming ang banal na pakikinabang na tinanggap namin sa pagpaparangal sa iyong banal na si San Padre Pio ay magdulot nawa sa amin ng katubusan at kapayapaan kailanman sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Tayo po'y magsiupo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Viva Nuestra! Palakpakan po natin ang ating mahal na Ina. Una po tayo nagpapasalamat sa ating mga kapatid na nag-alit ng asiwa sa misang ito na huling araw ng ating pagnanobena parangal sa ating mahal na Ina Nuestra Señora de la Merced. Ang ating pong mga kapatid, SRC, Barangay Council, Pastoral Council, iba't ibang religious mandate organizations ng ating parokya dito sa Bahay Pare, ang ating pong mga kapatid sa mismong Barangay Bahay Pare. Palakpakan po natin sila. Kasama po dito ang ating mga PPC, PFC, SRC,
Sanggunian ng Bahay Pare, Kapatiran kay Maria, Pandangguhan, Kabataan ng Bukana, Greeters and Collectors, SK ng Bahay Pare at CB Toda. Nagpapasalamat din po tayo sa tao ng deboto, sa deboto ng ating mahal na ina, tao ng nag-aalay ng bulaklak at gayak para sa ating mahal na ina ngayong nobenaryo at ngayong piyesta. Maraming salamat po, Doc Alvin Balatbat. Palakpakan po natin siya. Sa ngalan po ng ating piyesta committee, Executive Committee 2021, ng Hermanidad, Hermana Mayor Ray Bailon at Hermana Mayor Ateloida De Leon TikTok Cruz. No? Papasalamat po kami sa lahat ng mga tumulong sa ating pagdiriwang ng kapistahan ng ating mahal na ina at sa mga tutulong pa sa atin. As of last night po, ang ating nalikom ay umabot na po ng mahigit na 900,000. Kulang na lang po ng 1 bilyon. Palakpakan po natin ang bawat isa. Bukas, mamaya po ang ating pong mga misa ay sisimulan po ng alas 12 ng hating gabi. Pamumunuan po ni Father Nap Baltasar, ang kura-paroko po ng Santa Rita de Acacia Parish sa Angat, Bulacan. Alas 5, mga bisitang pari. Alas 6:30, pamumunuan po, mga bisitang pari at pamumunuan ni Father Angel Gamboa, Parish Priest po ng Santo Cristo del Perdon Parish sa San Fernando. Alas 8 po, ang ating mga kaparian sa Vicaria at mga kaparian sa Metropolitan Cathedral, pangunahan ni Father Manny Santa Maria, ating dating kura-paroko at rector po ng Metropolitan Cathedral. At mga alas 9 po, ang mga pari naman sa Vicaria po ng Mary Help of Christians, pamumunuan po ni Father Ray Cruz. Alas 3 po ay ang misa ay pamumunuan po ng mga kaklasiko, Father Ivan Torno, Parish Priest po ng Santo Rosario Parish Tinabang, Father Marvin Sinlao, ang sa Domus Pastorum, si Father Gabi Mercado, yung nagbisa po sa atin nung isang araw. Alas 4:30 po, ang ating misa mayor ay pamumunuan po ng ating Arsobispo Emerito si Apong Seto. Alas 6 ng gabi po ay pamumunuan po ng ating mga anak na pari ng parokya, Father Alex Balatbat, Father Ferdinand Mangulabdat, Father Boris Santa Ana. At alas 8 ng gabi po ay ang mga bisitang pari po. At kung may lakas pa yung Parish Priest, pamumunuan po ng Parish Priest. So, inanyayaan po ang lahat, following social at physical distancing po. Sabi po ng Pangulong Duterte, wala na daw pong face shield pag nasa labas, pero nasa loob po tayo. Kung pari po, magdala po tayo ng face mask at face shield, bukas po na po sa ating pagsisimba at following social and physical distancing. Nagpaalam po tayo sa ating mayor, Rene Maglangkit, sa IETF at sa kapulisan. Magkakaroon po tayo ng motorcade pagkatapos po ng alas 9:30 misa. Ibababa po ang mahal na ina sa Señora de la Merced at motorcade po ng mga hermanidad. Ito po ay limitado lang sa 5 sasakyan. Nakiusap po tayo sa IETF at sa kapulisan. Ang mga hermanidad po ang kasama ng ating mahal na ina. Lahat po ng daraanan, kung maaari po tayo maglagay ng kandila sa ating magtulos ng kandila sa ating paanan ng ating mga tahanan. O may imahe po tayo, larawan ng mahal na ina sa Señora de la Merced, maaari po nating ilabas ang mga ito sa pagdaraan po ng ating mapaghimalang imahe ng ating mahal na ina sa Señora de la Merced bukas po. Panawagan po sa mga magbibigay ng pagkain po bukas. Kausap ko po si Mayor Maglangke kanina, sabi niya, Mayor, paano po yung ating protocol? Among katulad po ng dati, basta mag-follow tayo ng social distancing. Di man naman po natin binawalan yung mga tao na maghanda. Okay, sabi ni Mayor, pwede daw po kayong maghanda. At sabi ko nga po, pakidagdagan po yung handa ninyo at yung kung
isang plangganang menudo yun, gawin yung 6 na planggana, yung 5, dalhin nyo po dito, ipamimigay po natin sa mga magsisimba at mga deboto na magsisimba rito. No po? Makialam lang po sa ating Pastoral Council, kina Ate Cynthia o sa mga SRC, Tata Esting. No po? At siyempre po, nais ko pong magpasalamat. Alam ko po, hindi lang ako, kundi 10 ng buong parokya. Among lagi-lagi po yung mga bisita natin dito, lagi-lagi sinasabi, Among, ang ganda po ng simbahan nyo. Among, kaganda po ng simbahan. Lagi-lagi po sinasabi, dinatnan ko na po ito. So nagpapasalamat po tayo sa ating mga dating kura paroko. Kaya po natin sila iniimbita. Dahil alam natin na wala tayo dito kung wala din sila. Hindi tayo makakapagpatayo ng ganito kung wala rin sila. Wala yung komunidad natin na ganito kasigla kung wala sila. Kung anong meron tayo ay may tulong po, kontribusyon ng ating mga dating kura paroko. Kaya dapat lalo nating ipakita ang ating pagmamahal sa kanila. Kaya nga po ako'y nagagalak every time na tawagan po natin sila at every time na imbitehan ay buong puso po nilang tinatanggap ang ating paanyaya. Pagkatapos po akong pagsabihan at pagkatapos akong minsan alilain. Okay. Papasalamat po tayo sa ating mga kura paroko. Mga kuya ko po ito sa seminaryo at naging inspirasyon ko at kaantabay, no po, lalong-lalo na si Apong May, no po, hindi naman po siguro may pagkakaila sa aming katawan. JM, susunod ka na. Hindi naman po siguro may pagkakaila sa aming katawan. Napataba po niya ako nung ako'y tumatambay sa parokya niya. Hindi lang sa aking katawan, kundi ang aking puso at pagkatao. Malaki po yung utang na loob ko dito dahil po, siya po'y naging kuya ko. No po, maraming salamat. Among May Ocampo. At siyempre po, si Apong May po ay napakabait, no po, at napakasipag. Yung kabaitan po ni Father Larry, no po, at kasipagan ni Father Larry. Yung susunod po ay napakakisig. Napakakisig po. Yung kakisigan po ni Among Manny Santa Maria ay nasa kanya. Yung kagawapuhan po ni Among Diwa Sumalangit Nawa. At ang mga nagniningning na mata ni Among Elmer ay nasa sa kanya. Piolo Pascual po ng Pinak, si Among Steve Susi. Maraming salamat po, Among, at welcome na welcome po kayo. Saksi po ako at sinasabi kong mahal na mahal po kayo dito sa bahay, pare. Kaya kung may babalik lang nila kayo, ibabalik kayo, paalisin ako dito. Tumawa kayo, guilty kayo. Yung mga tumawa, walang ayuda. So muli po, maraming salamat, Among. Welcome na welcome po sa parokya. Gaya po ng ating naunang ginawa noong unang araw ng ating pagnonobena bilang pagtugon po sa pangangailangan ng ating mga kapatid, lalong-lalo na po ang mga na-COVID. 10 po ng Fiesta Executive Committee, pamumuno ni Boss Ray Bailon at Ate Loida Cruz, at ang ating Pastoral Council at Finance Council. Tayo po ay maghahandog ngayon ng konting tulong sa mga kapatid naman po natin dito sa bahay, pare. Tinatawagan ko po ang ating Hermanidad 2021, Boss Ray at Eloida, at kanilang mga kasama, Vice Hermana Kat Cruz, Vice Hermano Tito Boy Pax Gonzales, 10 po ng kanilang mga kasamahan sa Hermanidad, ating Pastoral Council, Ate Cynthia, PFC, Tita Lisa, Doc Alvin, at ang ating pong mga SRC, pamumuno po ni Tata Esting, 10 po ng kanilang mga kasama. Ito pong ating konting naipong bigas
Dati po tayo yung mga barangay ang nagbibigay ng bigas, ngayon po tayo magbibigay sa kanila para po sa mga kapatid natin na COVID na mas nangangailangan. Testing, SRC po. Nagpapasalamat po tayo kay Marites Briggs sa dinagdag po niyang bigas at sa ating pong kapitan, Barangay Council, Kapitan Alvin Carpio, nagdagdag din po sila ng maibibigay natin. Salamat po. Pagsitayo po ang lahat. Salve Regina. Vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Heve. A te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filios tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
Bago po namin ibigay ang pagbabasbas, sasamantalahin po namin ni Father May ang pagkakataong ito para magpasalamat sa inyo pong lahat sa palagian po ninyong pag-anyaya po sa amin. At lalong-lalo na po sa ating kasalukuyan na Kura Paroko na si Father Aris. Ano po, palakpakan po natin ang ating pong napakasipag at napakabait na Kura Paroko. Na ibahagi niya po kanina sa amin, sa inyo, na kung gaano po kayo kasaya tuwing kami po'y nakababalik dito sa parokya. Kami po ni Apong May, sa 8 taon na nakaraan na kami po'y nakapupunta dito sa parokya, lalo po kami natutuwa at nakikita namin lalo pong nagiging buhay ang pananampalataya sa ating parokya at ang debosyon sa ating mahal na ina. Dahil na rin po sa mga pare na pumalit po sa amin. Kaya kay Father Aris, nais po namin siyang bigyan ng pagbati sa kanyang patuloy na pagpapastol po sa ating parokya. Muli po, palakpakan po natin si Father Aris. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalay po kayong lahat ng makapangyarihan Diyos, ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagdiriwang ay tapos na. Umayo tayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra Señora de la Merced! Viva! ¡Viva nuestra! ¡Viva nuestra! ¡Viva Atum de la Merced! ¡Viva nuestra! Viva Nuestra! Viva Nuestra! Hermanidad, hermanidad. ¡Viva nuestra! Hermanidad.
Ana.